Maayong gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin sa ninyo na mga sa tagkatahuran nining mga orasaha. Kumustamos po mga kabisyo? Gising pa ba tayo? Wala na. Ha? Baka gahagok ng kigol ha. Ayan, shout out muna tayo especially sa mga nasa biyahe, nasa lansangan ngayong mga oras na ito. Shout out sa Grab car, no? Grab driver na si Uncle Marion Parcotilo. Ayan, no? Shout out sa iyo. Ay, nakapasahero nyo kanina si Kiko Tanggero. Meron atang kasama, no? Bagong chicks. Patay tayo dyan. Fiancé po niya, no? Ingat kayo, Col, ha? Marion Parcotilo. Ayan, no? Nakatutoy sa atin, no? Salamat, lagi tayong kasama sa biyahe. And of course, hindi natin po pwedeng kalimutan ang ating mga nakatutoy dyan, no? Dito, nakatutoy sa atin si JRPL Kinanola. Ayan. Sabi niya, Toy, asa man dapit kay Lusion kung yun ng ilang kigol kung dili sila mukaon. Ay, awards, oh. Siyempre, si Hennessy Romero, no? Shout out, Toy. Ayan, no? Boss Totoy, pabati naman na po yung driver ko na si Wilmer Galitgit. Birthday niya po ngayon, always pong nakikinig. Ayan, happy birthday, Wilmer Galitgit. Ayan, maraming salamat, Boss Totoy from Hennessy. And of course, no, sa ating suki natin dyan sa may Fairview. Ayan, no? Sa may katabi lang po yan ng Shell Gasoline Station, ang Belfast Canteen. Ayan, salamat galing kay Ate Marichu Panoga. Ayan, daming nakatutoy sa atin lagi, no? Marami pong salamat sa inyong walang sawang pakikinig. Sa ganitong oras siguro, no? Hindi na masyadong matraffic, no? Pero may ilan pa rin lugar. Alams ko niyan, no? Especially it's a long weekend po. Marami na naman pong aalis po sa Metro Manila. Ay, nako. Okay! Balik po tayo sa ating pinag-usapan dito, yung tungkol sa pagsuot, no? Yung hindi magsuot ng underwear. Pero hindi naman siguro yan big deal sa iba, pero may iba kasi big deal yan, yung pagsusuot, yung hindi pagsusuot po ng kani-kanilang underwear. Alam na po natin yan, no? Basic na po yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Dahil nga sa sobrang init po ng araw, abay, para mapreskuhan ang kigol, hindi na muna tayo magsuot ng underwear. Ayan, alam na po natin yan na delikado yung init po ng panahon. Minsan, di na natin maibsan yung init, no? Kahit sabihin natin, inom ka ng inom ng tubig. Pero ang problema naman, pag inom ka naman ng inom ng tubig, lagi kang naiihi. Paano pag nasa labas ka? Walang maiihian. Nung araw, mahirap nun, no? Nung araw, okay lang. Maraming puno kasi. Pwede na mong pasirit sa puno sa lubi. Pero mahirap dito. Sisitahin ka pag dito sa Metro Manila, no? Gusto mong magpasirit sa pader? May ticket ka. Kaya nga ibang mga manong driver natin, mga uncle natin, mga taxi driver, alam niyan. May dala-dala silang malaking butilya. Tapos may kasamang hose. Hindi po yan para sa radiator, ha? May kasama, hindi lang yan, may kasama ding imbudo. Dito na sila magpasirit. Ay, nako naman, para panigurado. Minsan nga lang binubuksan lang yung yung kotse, yung door ng kotse, tapos magpasirit sa gilid. Kalamig ngayong Lucy, yun ang imong kigol. Diba? Ayan. Kaya nga ang isa sa mga sa nakikita ko mga kabisyo, no? Pangunahing dahilan kung bakit mahalaga talaga ang pagsusuot ng underwear kasi unang-una itong kasaganaan at estilo, no? Sa ibang kaso yung underwear po ay maaring maging bahagi ng personal na estilo, style ba? At syempre, pagpakita ng kaseksihan o kagandahan. Pag medyo igat kaayo ang suot na panty, igat sab ng ng bayhana. Di ba? Ayan, kung bulakra na galit ng itnaps, nakaw! Talaga namang mag-iba na yung iniisip ng ating mga
angkol. Well, anyways po mga kabisyo, payag ba kayong mga babae na hindi na daw muna kayo magsuot ng panty sa loob ng bahay ngayong panahon ng tag-init? Anong masasabi mo, Col? Anong masasabi mo, te? Ayan, sabi dito ni Chiray Lopez, panuhot ang labastoy. Oo nga, sabi ni Eliza Florentino, ha ha ha. Ayan, baka kabagan angkol. Yan, panuhuton, kabagan. Sabi ni Tata Pelong, okay lang para mas presko. Oo, di ba? Sabi naman ni Henry Floralde, no? Paano kung may moving creatures at wala kang panty biglang pumasok sa sliding door? Nako, gilok-gilok na. Patay tayo dyan. Leia Gardoque, favor dito yung mga may partner. Paano naman kaming mga LDR? Respeto naman po. Nyahaha. Pag uwi ko ng Pinas, gagawin ko talaga yan, Col. Ay nako, si Evelia Oge. Yan. Di na lang magsinina pod. Problema nas galantaw. Malibat. Sabi naman ni Simer Gigante, pwede po, wag na magpanty, tag-init man o tag-ulan. Tapos may smiley na emoticon. Rowena Blancia, ayaw ko nga, hindi ako mabubuhay pag walang panty. O, may mga ganon, di ba? Depende po yan kasi mga kabisyo. Alam na po natin yan yung pagsusuot po ng panty o kaya anumang mga damit panloob po ay syempre personal na decision po yan ng bawat isa. Hindi ito dapat pinag-usapan o kaya pinapakailaman ng iba. Di ba? Na-bring up to eh. Depende po yan sa tao. May iba dyan na komportable, meron silang suot na underwear. Yung iba naman, komportable na rin naman pag mainit ang panahon na wala po silang suot. As long as meron sila siguro short siguro. Ayan, depende po yan sa mga tao. Okay, no? At ako na po yung magpapaalam na dagang salamat sa mga nakatutoy permanente dito. Monday to Friday, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Linggo po tayo makita-kits. Yung tugtugan po natin para sa may suot na panty po yan, ha? Ako pa rin yung Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Maying gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!